Hi everyone, nandito po tayo ngayon sa ating sayote garden para maglilinis ng ating sayote dahil marami ng layang dahon. At simulan na tayo. Hi everyone, welcome back po sa ating YouTube channel. Nandito po tayo ngayon sa ating sayote garden para lilinisin natin. Kukunin natin ang mga dahong laya para po maganda ang kanyang bunga. At yan, sisimulan na natin. Ayan mga guys, may bunga na po ang ating sayote. Sa bago pa lang sa aking YouTube channel, sana po i-subscribe po niyo ang aking YouTube channel at huwag kalimutan i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking mga coming na mga videos, para updated kayo. At ngayon patuloy tayo. Ayan, kada ang kanyang schedule sa paglilinis ay once a week. Kailangan kada week, kada linggo siya lilinisan para maganda ang kanyang bunga. Kasi kung hindi natin lilinisan, magkulay dilaw ang kanyang bunga kasi parang mapapaso ang kanyang bunga kung may dapat sa dahong laya. Kailangan natin kukunin ang dahong laya para hindi paano sa kanyang bunga. Ayan guys. Ikot tayo sa ating sayotihan, sa ating bakuran. Dito po nakalagay ang ating sayote garden. Ayan, inagahan natin dahil hindi pa mainit ang panahon. Kasi dito ngayon, panahon na ngayon ng tagtuyot, nagsisimula na ang tag-init. Tuyong-tuyo na ang aming kalupaan, bumibitak na. So, sabi ng Pag-asa, mga buwan ng Mayo pa makakaranas ng tag-ulan. Ito po ang problema namin sa bukid kung panahon ng tagtuyot. Hindi kami makatatanim, mamamatay ang aming mga pananim. Ayan, at swerte itong sayote na to kay nasa malapit ng bahay, pwede itong didiligan ng tubig. Paano kung malalayo sa bahay, katulad ng aking sibuyasan, malalayo po sa bahay, hindi siya madidiligan ng tubig, walang tubig doon sa aking sakahan. Maghihintay na lang kung kailan umuulan, kung may mabubuhay pang matitira. At yan lang po ang aking ibabahagi. Salamat po sa inyong panonood at pakisuporta na lang sa aking YouTube channel. Salamat po at God bless.